Perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's Liver Lover, boys! Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Pilipinas, mga Bicolano, saan man aparte kan mundo, ini pang hapot sa DCGB Radio. Kay ba po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Hanggang po kitang alas 9 nin pag-aaga, kay pong personalan kita po tagahapot lang. Mga kahapotan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ang katuyuhan, ang sarong issue malinawan, asin ang sarong problema masolusyonan. Iyan po ang hapot sa DCGB. Happy Episcopal Ordination Tabi kay Bishop Joel Bailon. 27th Episcopal Anniversary kay Bishop Bong. Bishop Bong, good morning Tabi sa imo. Happy blessed 27th Episcopal Ordination. Pag sinabing Episcopal, go sabihin kaan ang saya pong pagiging obispo. Tama? Ang pagiging obispo kan sa tuyang namamahala digdi po sa Diocese kan Legazpi City. Ang episcopal palan, ang meaning kan sa Greek word tabi episkopos. Episkopos. Kung sabihin tabi kayan, ang meaning kan is overseer or supervisor. Yan. Yung pala ang meaning palang kan episkopos, supervisor. Siya po ang taga-supervise kan sa tuyang diocese. Yan. Hello, good morning. Good morning. Morning. Pwede may i-ano lang ako tabi. Oh. Ngayon baga pig-advertise mo na. So ano ito? Arin, Sili Marin, Liver Aid. So ano yan? So ano yan? Ano ang tamang word ko yan? Magbibili o mabibili? Are na mabibili? Magbibili o magbibili? Ano? Magbibili o Mabibili. Matatahang ano mo, Review ko daw, gararay. Review mo tabi pa dito. Ano yung keyword na magbibili? Mabibili. Dapat mabibili yan. Mabibili. Mabibili sa mga butika nationwide. Yan. Mabibili. I-review mo. Baka na sobrang kiji. Mabibili pa rin, mabibili. Garian mabibili baga, kwan, future. Diba? Bili. Sabi ko nga, hindi ko Bili. ano yung tama. Baka na sobrang kiji. Mabibili Mabibili. dapat. Mabibili. Oo. Mabibili. Gari man sa naso, ngaya, sa bagay kung ngaya, demang keyword na magmamahal, magmamahal. Yan. Diba? Diba yung kaya sa mga G? Okay. Latusun pa ka dyan na. Yan, tama pa rin. Salamat. Mabibili. Yan, mabibili. Yan. That is the right word. Mabibili. Yan. Bishop, good morning. Tabi, happy Episcopal Ordination. Tabi sa imo. Alright. Sige. Mga tugang, so naramdam kaso sarong aldaw pa ini na may nagpaparatek sa kuya. Paguna ko fake news. Na magakaigwa nga tabi ki public hearing may kinaraman tabi sa pagpapailaw kan bulkan. Ano nga niya ko iyan? Di mo yari aram so lightning kan mayon volcano? Ang mina kong lightning? So pagpapailaw nga ya ang nga ko lighting gayod, lighting, yung lighting sa pagpapailaw ba ko nga ko lightning. Okay. Pag-una ko nga so paparakpatakan sa mayon bulgin. Pag-una ko ito talaga yun, ining isyong fake news. Saka ito pa baga nagruluwasan niya. Ito pala ng mga tugang, susog duman sa nakuatang informasyon, igwa kito faces ang proyekto. Saro na 500 million, saro tabi na 750 million. More or less, 2024 and 2025, yan, two phases siya.
Kaya minaabot siya nin 1.2 billion pesos. Ngunyan, ang provincial government Canalbay nagpadara nin surat sa Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority, CHESA. Sa mga gay baga, ang meaning kang CHESA, gari magayon. Ano yan? Chesa. Magayon, diba? Pugi. Yan. Magayon. Tama ba? Tama ba? May nagdadangog niyan LGBT. May nagdadangog lamang dyan ang miyang marokang LGBT. Ganyan mga gay linggo ninda. Chesa. Yan, tama. Magayon. Tama ba? Baka nalang amang kunay. Ngunyan, ang nagkaigwa kihiring mga tugang kanuminaging Domingo sa Santo Domingo. Anong katinda sabi sa report ni Jomar? 7. Hinapot ko nga ni si Kan Domingo na aksidenteng na deko na tituyo na makasabat si Vice Mayor Mark Aguas kan Santo Domingo dyan sa Arong Hotel. Kanya ko, Vice, araw mo tabi ito na public hearing dyan sa imo, may communication sa imo, may invitation sa imo. Di nga niya kung ideya nga niya tabi, pero nga niya, kung ginibong nga niya anduman sa muya, sigurado ngayon, naghagad niyang kipermit duman sa treasurer, sa moyang treasurer's office. Di, nga niya ko, ano po ang kwan? Di, nga niya akong imbitasyon na para ngayon mag-attender ako. Ngunyan, sabi ba ni Mayor Garbin, susog duman sa report ni Joshua, dapat palan sa Legazpi City Gigibon, kundi dahil tuminugot, mga tugangan alkalde. Yan na public hearing na yan. Hello? Hello, good morning, baby. Yes, good morning. Stated mga duman, 2024 pa sa budget na 500 million, tama? Iyo. Tapos may 250. Sabi, Bako yan o, pag bako ang project ma-consummated, may balik ka sa Treasurer's Office? Bako Treasurer sa National Treasury? Treasury? National Bureau of Treasury? Oo. Bako ang punto, arugaan. Yung man ang ganda, no? Oo, lahat na yun, balik. Kung di nagamit, ibabalik mo sa Bureau of Treasury. Correct. Yung man ang ganda, no? Yung man ang ganda. Oo, yung na po itong yung man ang pipilit ganda. na bita. Yung man ang ganda. Smell something physical. Kamili nga arugan. Dahil may binalik. Yung man ang ganda, no? Sige, tahaputa dawan sa DBM. Digdi sa... Diba? Tabi pa naman ang Ano ba, sa DOT, boda DBM mo niya na aga. Nakalas ka na ako kaan. Bigyan mo pinatao. At ayun na nga ni. Yun. Boda, di pati ki gari massive information dissemination. Ito ka ni pag kaginot magaw talagao. Ikaw lang buro-buro kaan. Oh, yeah. Kahit to pa. Pero ngunyan, bigyan mo minabot ini ngunyan na ma-eleksyon. Oo, yan naman na tabi ni ma-eleksyon. Buminutok na naman. Yes. Kaya, I do not know kung, bata, di kita akong kontak sa CHESA, si Mark Lapid. Kaginot, araw na ko kan BP. Sa totoo lang. Mayo? At ako nga ni, paguna ko, fake news. Taga niya ako, piguro na yan. Pero kang nag-react sa probinsya, nag-react sa Pino Garbin. Totoo pala. Oo. Dili man ang ma-react. Isasali ka mo. Yeah. Actually, nakapos si... Yes. Oh. Talagang totoo pala niya ako ini. Totoo pa. Dapat may programa pa lang kita. Ito ba yung 100 million na ito? Ano, ralang siyang kita na? Dapat pala ang proyekto, pag di mo na-implement, bumalik mo sa Bureau of Treasury ang kwarta giraray. Dapat may segment kita ding totoo daw ini. Okay. Nakakapod yan. Nga. Okay, sige, Bigo. Salamat. Salamat. Diba? Yan ang gari gusto kong totoo palan, diba? Totoo palan, mga tugang yan. Baka nga 2 years yung validity ng fund ang to expire this 2025, kaya available pa sa 2024 budget. Posible tabi, sir. Posible tabi, sir. Yan, diba? Na ngayon, takon baga, na budget baga, na anong taon nagigibon? Gari October gayon? October, di ba? O baka maso sa 2024, hanggang pangunya na 2025. Apotunta daw si Acting Governor Glenda Bongao. May surat siya, mga tugang sa CHESA,
sa Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority. Yan. Iyan po ang opisinang ini. Yun pong namamahala, mga tugang para sa infrastructure project, construction, mga tugang kan, Department of Tourism. Department of Tourism. Kaya, sinda ang natukahan kaan. Pero nangalas man ako ta, kung ito public hearing, dapat gari, imbitado ang mga, ano yan, ang mga lokal na gobyerno, natatak, dae, so iba. Nasa linya mga tugang si Acting Governor Glenda Bungao, may kinaraman po rin. Go, maray na aga po. Marhay na aga, VP Henry, asin sa po sa nag-aantabay sa programa mo ngunyan. Opo, saro po sa mga headlines kan mga bareta ngunyan gov. Iyo po ang letter mo o surat mo tabi sa Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority. Nata po Opo. nagpaluwas ka mo kan siring na reaksyon tabi gov may kinaraman sa proyekto na ang titulo Mayon Volcano Heritage Aesthetic Lighting Project. Lighting. Go ahead po, Gov. Opo. Siguro because of mga reactions man ka na mga albayano sa talagang concern man, gari importantihon na magpaluwas man ang provincial government kang Albay kang stand niya. And ito man po paano, actually invited man po ako tabi duman sa consultation na tigibo po ninda kang March 22 and 23. Kaya lang sa kadakulan ta pong tigibo ang napadarata po duman so sa tuyang consultant na very much involved sa duwang gusto tang i-consider ninda. Ini pong so sa declaration kan Albay as UNESCO Biosphere Reserve, buda gari daiman po ninda na consider tabi VP Henry so ongoing tabagang nomination sa UNESCO World Heritage List as Mayon Volcano Cultural Landscape. So ito lang na duwa ang naaraman mi na dai lamang pala ninda na consider. I see. Opo. Pero kita tabi gob sa Albay ika bilang acting governor kan sa tuya na probinsya. Ano po ang gari official stand tagay? Taduman sa letter na nailing ko po ang term na tama ba gari may direction duman na may pakiuron ka muna punduhon ang sinabi ng bagay tabi governor. Pwede pa pakilinaw kay ni? Opo, gusto ta lang sabihon na ining designation, buda nomination na tigtataramta, matawan ninda ning importansya. As in, i-consider po ninda sa pigigibo nindang feasibility study. Kasi gari ang nagluluwas gari feasibility study and correct. Nagkakaigwa po sindang formulation kan conceptual design kang ininganing Mayon Volcano Heritage Aesthetic Lighting. So, ang pigihagad ta lang na mai-consider ninda ini, takong madangog po ninda man ang satuyang mga concerns, baka talagang daiman ninda iyan idagos. Ayun, opo. Tadi ba ang Albay, tama susabi mo po na declared kita na Albay Biosphere Reserve, di ba? Kan mga nakaagi pang mga panahon. Iyo po, buda iyan po, dahil po sa declaration na iyan, gari baga globally, ako lang po hindi sa bilog na Pilipinas, tigire-recognize po kita bilang learning area. Buda gari model kita kang sustainable development kung saan dapat ang mga arugaan na proyekto o programa nagre-reconcile po ini tabi VP Henry sa conservation ka natural resources and preservation kang natural environment. Kaya din nanggad talaga po pwede makusuno sa conservation function kan Albay Biosphere Reserve Management Plan ini pong sa indang proyekto. May inot lamang po gob na gari coordination sa indo. Gara ang head kang CHESA si Mark Lapid Mark Lapid. Iga po gari previous information sa indo na igwaki mga arog kayo. Aside from you are invited po duman sa public at sa consultative meeting na ito may kinaraman sa pag-formulate kang feasibility study ninda?
ngayon, ngunyan ko lang nga pala na-realize na si Mark Lapid, nag-invited mi pa lang siya, so guest speaker mi sa 4L National Convention. Okay, Diba? okay. Nakaagi pa sa ng taon. Eh, wala man po siyang na-mention na na anything na may arog po kaya na plano. Baka ngunyan lang po ining taon. Opo. Ano po kung sa feedback sa imo kang representative mo ta susog duman sa nako ami na garon birang lang po sa Goramoy so nag-attender tabi. Oo, and ang pinaka-pinidback niya talaga sa kuya na di talaga ngayon inda aram ining duwa na ining sinabmit ta sa UNESCO ining duwang designation. Kaya giri kang nadangog ko ito dakula na pag-asa kaya sabi ko magsura tulos kita. Kasi kung i-consider po ninda ini di talaga ninda iisipon na idagos ang proyektong ini. Within ang pigataram ko nga ni tabi na magayunan man ko taang sa indang obheto. Parehas man sana kan obheto kan provincial government of Albay na magdakol po ang mga turista digdi po sa satuyang lugar. Kung iisipon mo, kung tatawan mo man yung pagkakataon tabi VP Henry, makangalason man baga talaga na mahihiling ta na ang mayon with that project na banggi. Di ba usually mo yan baga, pag nagdiklom na, ay, day na ngaya, day hiling ang ngayon, di ay na makakapapicture. Pero with the project na tig-iisip ninda, pag hiniling mo man sa positibong side, ay wow, talagang madigdi ang turista, tamahihiling ninda na maski banggi ang mayon, may ilaw. Gari-arag ka yan. Pero, ang sa inda pong objective na dumakol ang turista, parehas man kan objective ta, kung successfully, makukuata po ining designation kan mayon volcano as UNESCO World Heritage Site. Kapag nakuata po iyan, same man sana ang obheto na dumakol po ang turista sa Albay. Magkaiba lang so paraan ta, pero ang obheto para magdakol ang turista. And na-appreciate ta po iyan. Opo. Gob, may information po sa inyo kung anong klaseng lighting o whatever ang plano talaga dyan sa Mayon Volcano? Oo, gari ba ko man so araw ka nagaluwas sa Facebook mo niya? Katakon na kaya kang itsura kan niya sa Facebook kung ano-ano na mga itsura kan mayon. Ano gari to? Christmas tree baga din na may mga Christmas lights. Pero gari ang nahiling ko po duman na paanuhan lang sa ko kan si Kirk so nag-attend po. Gari po siya panel light na gari may mga areas. Di ba ko po sa inutan. Gari baga spotlight na mahihiling talaga an mayon. Nagari may iba-iba siyang color sa banggi. Di ko aram kung may tugtog pa iyan. Gari ka. Aram ito so dancing fountain na nagruluwas sa inigayod. Gari dancing light na nahihiling po ang mayon. Kakaiba man siya. Kaya lang talagang ang tigtataramta lang. Bako talaga siya suno sa vision ta na maging internationally outstanding site para sa duwag UNESCO designation. Gari, igwa akong, di ko lang matandaan kung sa inyo ito. Igwa magkiarog ka na design sa sarong mountain. I think sa Japan gayo. Di ko lang sure. Maski bang ginahihiling man nahihiling siya. Pero garo ito, di ko lang ma-recall kung sa inyo. Pero itong bulod na ito, gari, may mga snow, panuki snow, kumpara sa mayo na talagang kwan siya. Natural ang mailing mo sa sitwasyon kang palibot kan mayon. Oo. Kaya medyo nabigla man siguro sa mga albayano na may arog kaini. Pero ang sa kuya lang, ang sa obheto man ko ninda na talagang magdakol ang turista. Kaya lang, iba man talaga sa obheto sa mga panahon ng yan. But alam mo naman sa natabi, VP Henry, gari baga kita, ang so natural and cultural values na igwa mga albayano para sa daragang magayo. Nagari baga, ang himlayan baga. So gari huminigda. And di mo pwedeng ilawan ang nagkakaturo. Yan, eksakto. Daraga pati. Daraga pati. Nagkakaraw nga ni ako, VP Henry. Sabi ko, maray pakaan palitan na sana ang project na kortina. Aram ito, sa may kortina ngayaan mayon. Tangani, pag nagbabaan turista, di tulos nahihiling ka. Diba? Usually, pag madigdi sa Albay, nahihiling tulos. Lalo na pagbagay ng pano. Di kung makaganta ko tang kortina, igwa man lamang ko tang
suspense. Yes. Ay, mabukas na ngayon ang kortina. Pero once na iyan, baka mataon. Yeah. Baka seryosohon ka, iba. Iyo baga. So sa iba palang tabi Gob, dapat makonsider ini na kita declared kita as biosphere reserve, no? Haloy na ini, Apo. perang taon na po iyan. I think during the term, kari kang board member ka ito, di ba? Tabi Gob. During the term Yes of Kong po. Mayor Oo. Governor Salceda. Tama. Tama po yan, Declaration tama ka po yan. Tapos igwa po kita ngunyan sa next year, madigdi po ang UNESCO, magkakaigwa pong periodic evaluation ang Oh, yun. UNESCO. And Yeah. ang tigaha dita, na kung talagang i-push talaga ini, pag nahiling ka iyan, talagang hahalion kita sa listahan kan Biosphere Reserve. Oo. Pag pinadagos na po iyan. Opo. Ini po na application ta para sa UNESCO World Heritage Site. Ano po ini? Ongoing, sabi, madigdig Gob, ongoing ang evaluation ka ini para kita ma-declare na araw kayan, ang nomination Ito na. man po sa so sa UNESCO, UNESCO, correct. Opo. World para makasabay kita. Opo. Na natautan na po sa tuyang nomination. Okay, Tuesday. okay, Duman okay. po na ito pa sana. Grabe ang inagihan kang pitikaw ka ito. Kasi pwedeng iko nindo ito dinara duman sa London, duman sa UNESCO Pero nadara ninda kaya gusto sabihon nasa pag-aadal po ngunyan kung i-declare po talaga kita. Tawan ta lang ki mga sarong taon Opo. na adalan po ninda iyan para po makasabay po talaga kita sa listahan na iyan. Kapag Oo. nangyari po iyan all over the world, hihilingon ninda every time na may gusto sindang dumanon, kairiba po ining albay sa Oo. pwede nindang dumanon. Yeah. Na-consider po Gob ang gari environmental impact kayan pag iyan may ilaw na mayon volcano. Although garo klaro man igdi sa Albay Biosphere na ang concern niya is about environmental protection, tama saro sa concern niya iyan. Correct. Nahiling po Oo, yan na oo. impact ang ilaw na ning kaso kung mapailawan man ang gadya sa hiling nindo. Sa hiling ko dakulaon po talaga ang lalo na baga pag may mga animals po baga dyan na nagkakaraturog na pag-arog na madiklom Opo. sa kasinda nagtuturog Oo. and pag-arog ka iyan na mailaw siya baka talagang may magkaka-violate talaga kitang di talaga magiging magayon po iyan Oo. pag maliwanag po. I see. Ito po na Ginibo Santo Domingo kan Domingo. Ano po ito? Dahil iba ka itong venue po, Gob, sa probinsya kan Albay, itong invitasyon sa imo? Yun lang itong sa Santo Domingo, tabi? Igwa pa po sa Daraga covered, di po sa Daraga. Nagkari duwa po so na Duwa. gibunindang public consultation. Okay. Oo, digdi po sa Daraga, ang aram ko sa covered court po dyan, Oo. and digdi po sa Santo Domingo. I see. Okay. Kung di ako nasasala, tama so na may ang nakakong mga data na ang budget niya for 2024, I think 500 million, Gob, tabi. And then may 750 million gari for 2025. gari po iyan so first phase na Apo, sigitaraman yeah, sa patrabaho. Gari yeah. iyan po ang enot ninda. Sa budgeting tabi, Gob. Igwa naman po sinda VP po na gari may first step na sindang Ginibo dyan kaya lang gari da inadagos dahil so pag-bidding po baga Yeah, gari yeah. loan lang ang saro-saro ilang ang nagbid kaya gari failure man po ito and hopefully di na po ninda iyan maipagpadagos because of this development. Ayun, very good point. Okay, so basta po, kalaroon ko lang na sa provincial government through your leadership, tabi, itong sendong stand, na-consider itong duwang ito. May kinaraman Yes. sa pag-preserve kan mayong volcano and hinagad po nindo na din ipagpadagos tabi Gob ang proyekto. Tama. Apo. Kasi kung tawan po nindang importansya ining duwa, maski sinda po, maisip talaga na, ay, di palan talaga pwede because ining mga declarations pong ini. Opo, may naisip po ka muna gari pwedeng alternative. Alimbawa, although dahil na pwedeng ma-divert sumayon, itong pundo dahil na pwedeng magamit pa sa iba, nasagaa pala nito, Governor? Opo. Nasa GAA. opo, Ano daw ngayaan? Alimbawa ngaya kung maghagad sa probinsya Kanalbay ki alternatibo, ano po daw tabi ko pag nahiling ta na pwede para mas ma-improve pa ang turismo sa tuyang Albay? Ay, dakul po baga kitang mga plano. Dakulon ang bako lang sa Mayon Volcano. Kung tatawan kita ning pagkakataon, even ining sa Salinion Hill, Yeah, magayon yeah, naman po ang yeah. project naka-ready na po iyan. May museum, may mga pasalubong. Magayunon po iyan. Opo. And even digdi po sa Mayon Rest House, digdi po sa na di ta masyado na i-improve dahil man sa kakulangan ng budget. Magayunon man po dyan, at least pasyaran dyan,
dyan, may planetarium pa dyan ang tabako. Yeah, Ma-improve lang yeah. talaga po iyan. Dakulaon pong bagay para sa tuya. Opo. May Go. mga zero zipline nga yan. Yan. May mga oo. arugaan. Opo. Asum na tabi ko, anong status ka na Linyon Hill? Gari na overhead ko ito kay Pio, kan sarong aldaw, nakauron ka. Pero, anong status ka ang tabi na Linyon Hill? Takan Domingo ako niya nag-walking pataas, tadi da plus tulos ako, pasirig sa taas. Ano pong kung kaiyan, ang plano pa dyan kan probinsya? Di ba may, kahit to, may agreement yan between city and the provincial government of Albay. Asum na po, anong status niya tabi ko? Natapos na po so agreement so gari MOA between the province and the city government. Kaya nga ni gari nagpuo naman kaiyan na nagkaigwa na pong plano yaon po sa pitikaw ang bilog na magayon na plano kaiyan kang Linyon Hill. Only that medyo naapektuhan siguro dahil bansa nagbabago po ang administration. Pero magayunon po ang plano and hopefully instead of ini ma-divert sa pagpakaray talaga kan Linyon Hill kasi sa hiling ko magayunon po iyan na magiging tourist attraction dito po sa probinsya kang Albay in kaso magibo po sugabos na plano dyan. Sa ngunyan ang sa tuya po sabi ko maski dai pa sa mga edifisyo na gustong ikaad dyan para lang maging open siya to the public. Alam kung may nagisarakat man dyan pero gaya baga ma-open na talaga siya sa public na ang nagmamanage na po ang provincial government kung Albay. Kung pa di ko taungon niya na April, maka ano po dyan. And at least may mga landscape, maski mga simple na mga development lang po na malinig ang CR o kung ano pa man dyan, ito po na. Pero talagang nakaplano po siya, nabukasan po siya ngunyan sa public, ngunyan na April. Iya, opo. Gob, nakaabot na po sa imo ining Garoistan kan simbahan, Catholic Church, may kinaraman sa mayon? Day pa? May linuwas kaya na kuan? May linuwas na sa may nagpadala sa kuya ngo niyan. Anyway, ang sa inda pong tindog iyo ang dapat na protehiran asin atamanon an may basahon ko po to tabi governor. Iyan man po ang ang talagang perming stand kang simbahan pag-abot diyan, environmental protection and yaon po ang satuyang pagsuporta ta. Iyan po garipigo protectionan taman ang satuyang future generations. Pag ang satuyang mga natural resources and preservation po ka natural environment nagigibot ta para po iyan sa future generations. Opo. Governor, salamat pong maray unless na may pangapudang katabi, baka may di ako may hapot sa imong clarification regarding po sa isyong ini. Go ahead. Okay naman po. And I think ang sanggunian panlalawigan kang Albay talagang mapahiling man sinda kang stand ninda pag-abot po digdi sa hururon pong ini. Oro at yan po taigwa po sindang session. So yun man lang po siguro gusto ko lang palang sabihon na so bye-bye para sa pagkabuhay livelihood project. Matapos po ngunya na aldaw after mga 5 days po gayud na mga livelihood trainings dyan po sa Malilipot and diktiban po sa Santo Domingo. So ngunya na po natapos man po giraray ining bye-bye para sa pagkabuhay na po nanta and natapos na po ining first project po kang bye-bye para sa pagkabuhay. Dakulaon po ining tabang sa mga kababaihan pong para pala-pala. So yun man lang po. Gob, bago taga po buhay ang palan, may mga ma-stop kitang project due to election ban tabi starting March 28 sa Albay, dayman igwa. Igwa po, dakulon po, even po sa mga pagtao po ng mga medical assistants, educational assistants, kan PED, kan PSWDO, mga medical missions, gabos po iyan, ma-stop po, taday man po kita nakakuaki exemption po sa COMELEC. Kaya medyo, ma-lessen po ang mga activities. Kaya ngunyan po, bago maglaog, medyo binurubog-bugbog talaga sa pagluwas ka mga programa para makaluwas na siya before election ban. Opo. Salamat po Gob sa oras mo sa DCGB. Thank you so much. Alright. Good morning. Bye-bye. Good morning. Thank you so much. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. May mga pinadra sa kuya digding mga link para po mga tugang sa kuwanan sa tuyang mga amigo. May kinaraman po sa surat asin stand kang Diocese of Legazpi. May kinaraman po mga tugang sa kwan sa programa na iyan kan Mayong Volcano. Hello?
Wala pipi, sarong patabi. Yeah. Iyang magang mayon bagaw, under permanent danger zone yan, 6 Apa. kilometers. Kung gusto mo, talaga dahil man ang pwede bugtakan. Yeah. Iyo. Pero pag sa punto duman, kuta na pigtaram ni Governor Glenda, talaga ang pwede. Yes. Oo. Pakuta ba yan, BP na? Tala, mas nga ni si Mayor Pido, nagtaram na kaan. Iyo. Pero ako talaga, Noel, naisip ko yan na, so declaration takan Albay Biosphere Reserve na during the term of Governor Joey Salceda ka ito na pag giniramon, gari langanin, di ba? Gari langanin. Correct. Di ba? Tapos na lang yan, BP, at national bagay yan, na within the range of 6 kilometers, hindi ka pwede dyan mag-car, hindi ka pwede mag-hiro. Yeah. Oho. Okay. Yung mga nasa batas bagay yan, ni Babalyon tagirarahi. Yes. Oho. Yung may Okay, thank you, Migo. Salamat, ha. Alright. Yaw, digdis, so, pinadara sa kuya, sabi nga ni Ate Angie Morcoso, it's great nga to hear Governor Glenda standing up for our beautiful Mayon volcano. Yan. Ang mga hashtag bagangon yan sa social media, let Mayon volcano be. Yan. Okay? O, sandali. Taon po ang ilinawas na statement mga tugang kang Diocese of Legazpi. Ang titulo niya, Let Mayon Be. Yan, ha? Ang apod tabi, Statement of the Diocese of Legazpi on the proposed to light up Mayon Volcano. Yan, ha? Tangani po na masabutan ta matangon niya na aldaw Episcopal ordination ni Bishop Bongbailo na di. Sabi, kami ngaya, ding Bicol kay ni ano, ding English kay aning na, pero Bicol lang ngayon, di ba kay pa-Bicol naman ni Bishop Bong. With the Bishop and clergy of the Diocese of Legazpi, express our deep concern and growing unease over the renewed push to artificially illuminate Mayon volcano through the proposed installation of laser and spotlight system around its sacred slopes. Bibikulong ko ta ako, baka masala ako. Maray patabi, Ate Angie, bikulon mo ini. Kami ngaya ang obispo asin mga kapadean sa Diocese kang Legazpi. Igo ngaya ki concern, hararom na concern sa nagluwas na mga informasyon na ang may kinaraman sa pagapailaw sa Mayon volcano nin artificial. Asin ang pagbugtak ngayon nin laser, asin spotlight system sa sagrado na slope kan Mayon. Yan. We understand, sabi, second paragraph, that this project is being framed as a tourism milestone meant to spark economic activity and draw attention to the beauty of Mayon. But we respectfully and firmly believe this path is misguided. Mayon does not need to be lighted up. She needs to be left alone. Ang Mayon ngaya, di kay po na pailawan, kay po ngaya, pabayaan ta sana siya. Kan sa iyang, di ba? Ang Mayon volcano. Mayon is already one of the most magnificent expressions of God's creations. Magayon no, ng mga terminologies. Adi, not because of what we add to what we add to her, but because of what she already is. Magayon ang naturalesa mga tugang kan Mayon volcano na itinao sa tuya iyan kan mahal na Diyos.
creation din mahal na Diyos, na kung ano yan, dapat nga iyo na iyan. Iyan ang naturalisa niya. To impose the artificial light. Ang pagbugtak niya ng artificial na ilaw upon her is not to honor her. Bako nga siya pagtaonin honra sa iyak, but to disturb what has been naturally, silently, and majestically proclaimed for generations. Sabi, mga tugang kan mga kapadian, asin kan sa tuyang obispo, we object to this proposal for the following reasons. Minakontra nga kami sa planong ini sa mga minasunod na rason. Number 1, sabi kan sa pangapudan, tabi kan sa tuyang diocese, it disrespects the sacredness of creation. Day nga pinagrespetuhan kanian kasagraduhan nin paglalang, nin kaglalang, pagkalalang, yan, creation. In the spirit of Pope Francis Laudato Si, we affirm that creation is not for domination or display. It is entrusted to our care. Mayon is not a backdrop for a spectacle. She is a living symbol of our identity in our shared responsibility as stewards of the earth. Yan. Tabi yan, ha? Mga tugang yan ang primero na rason. Kung nata, kisinda nagkukontra may kinaraman digdi. Number 2 reason, it harms the environment and threatens wildlife. Artificially lighting disturbs delicate ecosystems. It disrupts nocturnal animals, alters natural rhythms, and endangers the unique balance of life on and around the volcano. These effects cannot be done. Number 3 reason, it insults our people's priorities at a time when Albayanos suffer from prolonged power outages, ineffective flood control, unfinished infrastructure projects, inadequate roads, and unfulfilled promises of development. It is painful and frankly offensive to see the massive public funds being diverted to something so impractical, unnecessary, and cosmetic. What urgently needs illumination are our provincial and barangay roads to prevent nighttime accidents and deter crime, not the slopes of volcano that already glows on its own. Ikalimang rason, ikaapat na rason, it distracts our deeper unaddressed problems. We are witnessing continued quarrying, mountain clearing, and irresponsible road construction in our province, often without consultation or consent. These are the real threats to Mayon and to our people. Lighting her up is not a solution, it is a distraction. Number 5 reason, it risks
reducing us to ridicule. The world has never seen Mount Fuji, Everest, or the Alps lighted up. And for good reason, natural wonders speak best for themselves. We risk becoming a cautionary tale of misplaced priorities and ecological ignorance. 5 po yan, mga tugang na rason. Tod, lulwayon tang bikulon ang ibang nasasabutan tadigdi. Kami ngaya, sabi, we urge our leaders to listen, not to expert and environmentalists, but to the people who live in the shadow of this volcano. We call on them to reflect deeply on what true development means. Let Mayon remain as she is, mysterious, beautiful, and free. Let us light up instead our communities with justice, sustainability, and truth, not floodlights aimed at a volcano that never asked for them. The bishop and clergy of the Diocese of Legazpi. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Tinigsiko si Mayon, daing kabaing ang gayon. Kaya hari ng gad pagdot-doton, an sa iyang naturalisang lalawgon. Tibaad na kung ini maanggot, tumuro ang luhang daing sagkod. Kaya mayon ming namumutan, magdanay ka sa samong pangataman. By Sir Asur. The best, sir. Magayonon, sir, an sa imong an sa imong tigsika. Magayonon, tinigsiko si Mayon, daing kabaing ang gayon. Kaya hari ng gad pagdot-doton, an sa iyang naturalisang lalawgon. Tibaad na kung ini maanggot, tumuro ang luhang daing sagkod. Kaya mayon ming namumutan, magdanay ka sa samong pangataman. Good morning, Tabi, Sir Asor. Sa imong magayon na mensahe, ngunya na tigsik, ngunya na pag-aaga. We will try mga tugang to reaching out, Tabi, i-reach out mismo mga tamang ahensya kan gobyerno. Kaya, pipadumanang ko kay Joshua kan inot so DOT, di ba? So DBM, baka makahuron tungkol sa budgeting process. Buda, baka may makaurong kitang taga-Chesa, ining Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority. Apo tuntasinda kung ano mananggadaan sa indang plano, may kinaraman dyan mga tugang sa pigigibuhon na programang yan. Taini pong Chesa, daing opisina dito sa Bicol John, igwa ini duman sa Metro Manila. Baka lamang try kami na makakonektar para makahuron tang live. Didi po mga tugang sa DCGB. Tinigsikoan mayon, magayon na pag-iling-ilingon, harayo ka pa siya uldoton. An sa iyang gayon na maigwison, may pagdot-doton, tadilikadohon. Kaya tabi kita na nagpapadaba sa mayon, sa tuyang bantayan ang kapalibutan kaini na magayonon. Tanganin de magrasay ang mga gapo na darakulaon. Tabaka madagit ini pumus nga kibiglaan kita naman distrosohon. Dahilan sa iyang pagbalo sa gawi-gawi ta na bako sa iya nauuyon. Masdan mo ang punong tiyay kayo'y namamatay dahil sa ating kalokohan. Nasa linya muna ang dagdag na report. Ang mga reactions hindi mamaya babasahon ta. Makalipas muna kang report ni Joshua Bino. Hali po dyan mga tugang sa luwas. 8:25 oras po sa DCGB. Joshua, good morning. Come in.
Yes, good morning, BP. Good morning sa mga parantabay, sa mga mahilig maghiling si martial arts. Oh. Ang venue kang Wushu sa Palarong Bicol 2025. Ano yung digdi sa covered court kan Barangay Dapdap, Legazpi City. Kaya pa man formalmente nagtutuon ang karawat laban kan mga atleta. Dahil sa pigalat patado BP Henry ang presensya kan doktor. Aha. Kaya pwedeng mag-puon na Wushu tournament. Oo. Nawara tayo dito Henry ni na Dr. Digdi sa venue. Okay. Siyempre, para sa medical attention kan Oo. mga atleta. Oh, tama ta. Dali mo sa nangyari sa boxing sa Kuang Kaswapon, nabig cover ni Kuan ni Seto, Salbay Central. ni Joanna. Napungag mo ka sa player sa liog. Bukod din nalagan sa ospital. Kahit marita may doktor duman na nakasikaso, naka-assess tulos. Correct. Yan pa lang, kay puhan ki doktor ka, martial arts yan. Anong klase Joshua ang Wushu? Martial arts ini, very Chinese Oo. martial arts ni tayo dito Henry. Totoo ta, ay makaulit ka sa tournament manager. Okay, nailang ko sa mga text baga. Ngaya, hello, Wushu. Wushu to. Sinagong kaman, Wushu to. Nailing ko. Ngaya, I love you, wish you much. Anyway, dito transfer pa niya kay punong barangay Tiglan Barcelona. Tigwal pa niya sa mga atleta mga Ayun. sport officials. Dito si dito yung tabi. Apo, EVP. Hello. Hello, EVP. Good morning, Tabi. Good morning, Tabi. BP Henry at sa Kabustatong missionaries sa Station DCGB. Opo. BBP, bilang kapitan po kang dapdap, ano po, tama ba ang sa kong recollection? Gari, first time yan sa imong barangay na ginibo ining mga regional event o even po national event, Tabi, kaduminaging mga palaro sa tuyang syudad o probinsya? First time po sabi ni BP Henry na ang dapdap covered court o in particular sa Samuyang Barangay Opo. maging playing venue isa rong sports event kang Palarong Bicol. Opo. And nauugma kami as in natural na kula ining orgulyo para sa Muya na mapili ang Samuyang Barangay. And big welcome na Sinda kasudma. Nag-aral yun na Sinda yesterday. And kunya magkakaigog formal short opening program before Opo. ka mga games. Oho. Pero ang aldaw po nagigibuhon ini dyan sa dapdap? Nag-arabot Sinda kasudma. Ano yan, opening program. Opo. Until tomorrow, siguro sabi kang tournament manager, mga around 2 to 3 in the afternoon sa Agatabi. Ayun. Tayo baga Tabi, EVP, gari individual event yan, di ba? Individual event. Ang Wushu. Actually kami with Henry, baka ako masyado aware. Di ko kabisado ang Wushu, kaya sabi ko, Oo. curious kami mahiling talaga yun. Iyo. Kaya, uling tournament manager, yung regional Wushu tournament manager, Opo. kataning ko siya, siguro yung magayon na makuhaanta ka mga detalye. Iyo. Pero ano po, gari, EVP, ang gari, naging participation nito, regional event baga yan, and aram ko, may preparation Tabi ka mo sa barangay. Nakulao na bagay, kasi inot naturalmente. So, sa mo yung covered court, ano yung sindagabos digdi, so sa indang mga gamit, so sa indang mga players, sa gabos ng mga tournament official, inipuan sa indang official venue. And natural, igwa kaming room na pig-provide sa inda para sa mga pag-weigh-in. Nag-aaral na pa, nag-tirimbang pa lang ini. And igwa kaming raiding health emergency first aid station. So, sa mga barangay health workers. So, sa mga barangay tanod, since yesterday, kasubang ginag-araga kabarantay hindi sa covered court, may mga gamit magatabi di Sinda. So, tapos kami man ng mga barangay official, naturalmente, so pag-accommodate. So, pag-welcome sa Inda, lalo na ngunya na opening program, ang dami yung sabi kami dito Henry. Opo, okay. EVP, good luck Tabi sa aktibidad Good luck. Pwede kong si Joshua. Okay. So, tournament. PP, ang regional Wushu tournament manager, si Sir Michael Angelo Aguila. Sir, good morning. Live tayo sa DCGD. Kasama po natin si BP Henry. Opo. Sir, good morning. Good morning po. Sir, Ganyan po ang start ng competition po ang Wushu Sanda. Opo. So ini po ang event na combination kang boxing, taekwondo and wrestling.
Ah, So, ini po nag-origin sa China. I Kaya see. pang 10 taon naman po ini yung kinakawat digdi sa region ta. Opo. And so far, nagdagdag po ang participants ta. Oh. Ngunyan po, 10 division na po ang nag-entry Yun po. ngunyan. Kaya aralawig na po ang competition. Mhm. So kaya duwa pong aldaw, ngunyan po ang elimination, quarterfinals and semifinals. Opo. Saga po ang schedule pang finals. And paghapon po alas 2, awarding na po. Ayun, opo. Tama, sir. Sabi mo, kombinasyon kang wrestling, boxing, ano pa ito, sir Otabe? Taekwondo po. Taekwondo. So, tulong pinaghalo sa sarong Iyo kawat, po. sarong sports event, wushu, Iyo po, iyo po. ang apod. Traditional Chinese sports po ini tabi, sir? Sige po. Ngunyan po, ang uso kaya po, duwang part. Opo. Ito pong art tinda na taulo, na tangon yan, dahil pa po ini-implement digdi sa regional. Pero po sa palarong pambansa, para po ma-demo na ngunyan na taon, Oho. ngunyan po, ang competition na inis, ang inapod pong Wushu Sanda. Ito Okay. pong combative side Oho. ng Wushu. I see. Pero ini, sir, accredited man ini sa palarong pambansa? Pwede? Iyo po, Awin iyo natin po. yan. Okay. So, Opo. ini pala, gari sa combat, ano yan? Operation kang busyo ining competition tango Iyo yan. po. Ano po ini, Iyo sir? po. Pero po, Elementary, high kung school? akong goyan, itong MMA po, so MMA ini, pero ang rules po, minodify para lang sa mga athletes sa DepEd. Ayun. Okay. Ano po ini, sir? May elementary and high school tabi? Men and boy and girl? Sa kunyan po, secondary lang po. Secondary lang po. Oo. Okay. Secondary. May boy and girl po kita, sir, na category? Igwa po. Ayun. Anong pong division sa boys? Mhm. 4 pong division sa girls. Yan. Okay. So ano po ini, sir? Tama bang pag-intindi ko? Individual events yan. So nang gana dyan, may elimination pa automatic, may medal po siya. At mapuon po kita sa kuyan, ang medal, mapuon po kita sa bronze. Okay. Diwang bronze, Oo. sarong silver, and itong champion po, gold medal. Okay. Oho. Pero paano siya? Elimination siya, sir, ang proseso? Iyo po, ma-start po kita sa elimination round, Oho. then quarterfinals, and then Opo. semis. Ngunya na aldaw po. Ayun. So pag nagtapos ka mo niyan dyan, Buda, sa aga, aram na po tulos kung si ang gold medalist dyan. Ano, sir? Iyo Tama? po, iyo po. Very iyo po. good. Opo. Good luck, tabi, sir. Ano, mapuuna po ka Okay. muna, pa man? Dahil po dahil hinahalat ni po ang medical doctor dahil sa event pong ini, kay Puan po may doktor, medical doctor Ayun. talaga. Sempo Kaya po hali. kami makakapakawat na mayong doktor. Iyo. Saan po hali, sir, ang doktor? Dapat Ito dyan dyan. pong DepEd Regional Doctor po kita. Ayan. Digdi sa Region 5. Opo. Si Dr. Para, Israel Para. Dahil po, pwede hali sa LGU, ano? Iyo po, Dapat dahil igwa po DepEd. kitang official doctor. Yan. Nahali sa DepEd. Very good. Okay. Salamat po, sir. Good luck po. Mabuhay ka mo. Okay po, thank you very much po. Okay, Joshua. Opo, thank you po. Alright, this is Sir Michael Angelo Aguila, ang Regional Wushu Tournament Manager. Ano naran mo, Joshua? Tabi? Michael Angelo. Angela? Michael Angelo Aguila. Pagod ako, Angela. Aguila? Aguila as in Tigil. Michael Angelo Aguila. Ako. Yan, okay. Okay. Ayun, Tabi. Wushu. Tabi. Matindi po ang kombinasyon mo kang boxing, wrestling, and taekwondo. Taekwondo. Ano? Wushu. Tulo-tulo nga adalan mo pala pag nagkawat ka kami. Ano pala, ano? Kaya Kaya pala so, ang pigiling ko ang mga tindugon dyan, mga Ano, so, ay atleta. Mas nadalang ka babae, na- bato ba to? ay ba pala na sunadalang kan aki ko? Ay kido pala ito. Kaya so aki ko kay ito kan salit-salit pa. May pinya nag-uruan siya sa kung ngaya magkuan baga ngaya magpakol. Hindi ka ba na ako nagpapakol sa mga aki? Uruan siya lang. Panag-uruan siya sa ko. Sisalong kamot ko. Di na ako minaotro. Titringkahan ka. Gari, di lang ako nagreklamong makulugong pala sa mga salokang kamot ko. Pero Kaya pala, kombinasyon kan tulong yan, ang lalaki, sarong babayi, may babayi, Diyos ko. May babae, Pagkaroon kaya ng pala Google mga Pin babae, may expertise sa busyo. kaya pala sa mga babaeng nahiling ko dito sa atleta kan Wushu, mga alawas, bato-bato. Oh, yo. Mga kunyan, ta kombinasyon kang boxing, wrestling, At ako- taekwondo, diba?
kung magsakay ini sa tricycle tapos matiming sa araw kang nangyari ka sa sarong aldaw, pwedeng rimato sa tricycle driver. Yes. Okay, so, kumusta? Mainit ang panahon dyan? Maray dyan, may covered court. Tuloy-tuloy ang tawat dyan. Ayun ang panahon, pero magayon ang venue. Nakalatag naman ito so rubber matting tabi ito. Okay. So yan ang sitwasyon. Digdi sa covered court, Barangay Daptap, Legazpi City. Worship Tournament, Palarong Bicol 2025. Diyos Pabino, CCGB. Di ba yun pigte-textan yung kan mga babae lalaki? Adi, ngaya, hello, who's you? Masimbag man sa saro, yes, who's you to? Alright, basta unta daw sa mga reaction niya to nindungo niya na aga. Dili po sa satuya na programa. Hello? Yes, sir. Good morning. Pero mainit ang issue kan ngayon. Yung nga ni, kaya, Kasi init ang panahon. Sabi ka, may tigsik man sa amigo ko. Nanahimik an mayon. Dahil na nyo sabi, pag-istorbohon. Kung gusto nilang pailawan, magalat ka mong magtugay yan. Dahil na nyo kayo puhang gastusan. iyon man nga dali. Tama ba sa tigsik ang amigo ko? Kung gusto mong may pailawan, kung gusto mong amayon maliwanag, halaton mong magtuga yan. Tama. Natural pa. iyo. Maray pa mapausok kita kitigsik sa programa tadi. Tigsik para sa mayon. Yan. Kaya mga sudayo Yes. Yeah. Colorado, let mayon be. Di ba? Let mayon be. Yan, okay. Pero ako gusto kong madangog-migo ang Chesa. Gusto ko sinang ma-interview kung nata iyan, ano talaga ang plano ninyo dyan, di ba? Kaya lang kan sa public hearing kan Domingo, ginibo rin ng Domingo, bako lamang ka kwanta. Sa mga tao, I do not know kung nata Domingo ito ginibo. Magayon side pa nila. Yan. Okay. The other side of mayon. Mayon, okay. Not only in the legacy side, but on the other side. Yeah. Okay, Migo, salamat. Diba? Ayan. Tabi, gusto kong madangog ang makauron ang Chesa, baka may magakutang kontak, kaya kanginot, pinadaman ko si Joshua sa DOT. Ang Chesa kaya, bako siya direktamenting under kang DOT, or baka sa Chesa, igwa ka direktang link sa DOT. Kasindaang nagigibukan mga infrastructure project na yan na pang turismo. Yan. Sabi ni amigong Francis Jem, isang mapagpalang umaga sa iyo ka, Henry. Mabuhay ang kalikasan. Salamat, amigo. Sa imo tabi na magayon. Alright, reaction tayo bago mag-commercial break kami. Sir, matindi traffic sa Arimbay. Mag-inibong puros nakapark na auto, motor, boda, tricycle, antos baga na padang ang traffic. Salbatana. Sisa daw pwedeng makailing ka ini dyan. Sisa daw pwedeng makailing ka ini dyan. Matraffic da dyan sa padang. Tang parkikan mga auto, wala to. Yan ang, in fairness, tapusin ko na sa mga reactions nindo ha. Maduman ako sa sa texter na ini. Ang mayon lighting project worthing 1.25 billion, isang malakas na bagyo lang, ubos yan. Yan, sabi kang reaction. Salamat po sa pagtukar mo, VP, kan pagpreserbar kan mayon. Tune in sa imo, si Father Dave Ramoso. Father Dave, Manong Dave, maray nagatabi sa imo, Manong Dave Ramoso. Diyan tabi sa, sa San Ramon, Nonato Parish. Regards tabi Manong Dave. Bata si Manong Bishop Joel Bailon ngunyan, 27 niyang pagiging obispo palan. Yan, all right. Sir Hens, pailawan ninda baka bigla magtuga. Sayang na naman kang kwarta diyan ni Juan de la Cruz. Maghanap lang sindak mapagdidilinsyahan. Yan. Tinigsiko si mayon, day nindo pagrauton. Tabad alimantak lumibong, gabos kita tutunawon. Magayo. Sige daw, magpadara daw kamong mga tigsik. Magpadara daw po kamo kay mga tigsik tabi tungkol kay mayon. Hello? Hello? Yes. Good morning. Good morning. Nagpo-programa ka ba? Ay, oo, bakit? Nakaprograma ako ngayon. Sorry. Oo. Mamaya ka na lang tumawag, ha?
Bakit? May sasabihin ka ba? Ah? Yes. Oo, ano yon? Sekretong malupit. Baka ibang masabi mo, on the air ka. Hindi, ganito. Oo. Meron kasi na, hindi ko alam kung merong paayuda dito sa Arimbay. Oo, okay. Grabe ang cost ng traffic. Natatraffic ka ba? Tawa naman sila. Oh, sige. Itawagan ko yung helicopter, ipapick up kita. Saan ka dyan parte? Yes, please. Chopper, please. Latuson. Please. Sige na. Kasi grabe talaga. Actually, it's not a joke. It's not a good joke itong traffic na to. Talaga? Kasi from Arimbay hanggang Padang. Sabi Kasi kaya, yan. left and right daw, ang daming nakapark dyan ng mga sasakyan. Kang alternative natin, There's also a police. ipaki-open mo ng kwan mo, i-open mo yung location mo kasi ipapapick up kita ng chopper. Ayun din. Yes. Okay. Kaya love na love kita. Thank you so much. I'm waiting for it. Okay. Okay, thank you for the information. Bye. Opo, pa-check po. Thank Opo, you. bye-bye. Thank you. Maray nga ni. Today sinabing iba so nag-apod. Baka may sinabing, narimati kita. Hello? Oh. Yan natong sa ilaw na yan. Oh. Naabol, pagdating naman pailaw ng mga sino. Oh. Napansin na. Oh. Kung nga tatabi ko para pipilit mo ng ilan, Tena, pagpailawan dyan. Oo. Kung ang turista talagang di mag-iling dyan, may mailing talaga yan. Masida yung ilaw. Oo. Ang gusto ng turista, aga. Oo. Aling ma-feel din da ang Mayon volcano. Yes. Mati mo kaparano dyan na banggi. Tama man si acting governor Oo. Bungaw. Dapat mapukawan sa mga hayop dyan. Iyo nga ni, buda sa iba pang hayop-hayopon. Tapos so mga daig, so ba dapat ilawan ng mga hayop? Oy, Shara. Sige, thank you. Latusun ka ka. Sige na. Okay. Sige, salamat. Shara. Ayan si Shara. Nailing ko si Shara eh. Shara, marami kitabi, Shara. Ate Shara, ano hindi katabi? Apuli daw ini si Kwan, number one, pakicheck tabi mga pag-iriba kang kwan dyan, kang kang traffic sa may Arimbay. Baka may payout dyan o sa Arimbay, sa kang traffic da. Apuli daw tabi ni si Kwan, si Jasmine, si Jasmine, tamay i-report da siya na may na-dislocate. Baka may player na may na-dislocate na parte kang lawas. Ano mo sa number ni Jasmine? Wala dito. Hindi ko kasi wala kasi sa puso ko si Jasmine eh. Oda kay as nagsabay kan. Garo may sinend ka didi kang inot. Ibalik mo digdian sa ko ng mga kontak sa tataon. Tamay gari may player dan na may na-dislocate. Hindi ko na dislocation, di ba? Okay, sige. All right. Now, napansin ko dumadami ang mga nag-enjoy na maligo sa beaches along Legazpi Boulevard. Why not develop it para dumami ang negosyo dyan, di ba? Pwede po. Magandaan sa imong observation. Good morning, Sir Henry. Lighting of nature Mayon volcano is just a waste of money. Hindi naman yan forever o tatagal tulad ng volcano. Instead of that, pagandahin na lang ang beaches along Legazpi Boulevard. White sands, marami na ang nag-enjoy. Iyo po, tama ka. Kan Domingo, hali ako duman. Tabi, dyan sa Boulevard, nailing ko talaga, dapat ayuson yan. Dr. Alan, maray nagatabi sa imo, boss. Nagdinurat ka na naman nga. Sa Rawis po, na traffic po kasi may civil service exam. Kadakol na kang rason. Sige po, later ha. I-check ta yan kung ano tabi yan. Good morning, Henry. Maray, pat-post mo yan na tigsik sa FB page nyo para ma-share mi man sa mga albayano. Magkasararo ang mga aki ni Daragang Magayon laban sa pagraot ninda sa kagayonan kan mayon. Sige daw, mag-share daw kamo ki mga tigsik tabi. Ang gayon kan tigsik, bravo! Sabi kan texter taman. Good morning!
In short, day tabi pagdemonyohon an mayon kan dibil-dibil. Si Madam Latoson ko ini na. Nanahimik ang mayon, dain na natabi nindo pagdisturbohon. Kung gusto nindong pailawan, halato nindong magtuga iyan, bakong kaipuhan, nagastusan pa iyan. Yan. Okay? Good morning, Henry. Day po ako, uyon ka iyan. Sana iyan mapugulan, tamadadamage ka anang mayon. Alright. Aha, okay. Another reaction. Good morning po. Dakula o na budget an 1.2 billion. Dapat gayud iyan. Gastuso na lang sa iba na infrastructure para sa kabuhayan kan mga namanuan. Ano da? Di pa daw siya ready, baby. Sige. I-research na muna. Ha? Okay, update niya. Alright. Sige, mag-research na lang siya. Thank you. Alright. Sige. Very good. Pag hindi pa ready, wag pilitin para sigurado tayo. Alright. Tinigsikoan mayon. Bulkan na magayunon. Ang bulkan na iyan sa tung padabaon. Dahil nakipareho kaan sa ibang nasyon. Kaya kung iyan papailawan, baka siya magmoto-moto, bubugarin asupre, kita tunawon. Mga magayunon ka mo mina-irisip. Diyan na hapon, tamaisim na akong orasyon para sa mayon. Diyan na hapon na. Hello? Hello, BP. Yes, morning. Tapos ko lang, sisi ang proponent ka sa TESA. Yan nga ang aramon tata, ang CHESA, susog naman sa nako akong informasyon, makondukta ki public hearing para sa rong feasibility study, conceptualization of project. Mako manan, day manan ma-propo, may manan ma-irompis ang TESA, kung hindi ka na proponent. Yes. Ang apod niyan, kita magparakuro yan ka na mayon ng tayo, posible yun man talaga na mangyari. Sisi ang proponent ka na, Iyo. dahil nakamataram. Iyo. Ihaputa ha. Ihaputa bigo. Aramon ta tayan yo. Oo, tayo mo sa number 1 ka na, propose mo. Yes, Tayo man naman yes. propose ka na, bang utak Bicolano. Yes. Buda. Natatadumana sa CHESA. Sa bagay, sa CHESA man talaga. Pero sisay ang nasa likod kaan sa CHESA. Correct. Yes. Okay? Thank you, Sige, baby. Migo. Salamat. Hello? Hello? Ay, si Sene. Jasmine? Okay, sandali lang sandali Jasmine, sandali lang. Sandali lang. Dahil ka magiro dyan. Mga tut ang nakaisip niyan, dapat ang utak ninda ang pailawan para maliwanagan ang payuninda. Sige, sandali lang, alamin muna. Diyon, dahil pa dyan Stinger ta kang palarong Bicol, wala pa dyan. Stinger ta, pakicheck na baka in-email na sa tuya. Jasmine Bausing, aramon ta daw muna ang report, may kinaraman sa istorya po sa palarong Bicol. Jasmine, good morning. Hello, Jasmine. Maray na agad, BVP. Yes, go ahead. Maray na agaman sa yung mga parantay. Kasi ano ko ang Bicol niyan sa Bicol University Sports Complex. Tapos, naglalaban po kasi bago sa Cam Norte, laban sa Catanduanes. Igba po kita, sir, na sarong player sa Cam Norte na-injured po. Sa ngunyan po, sir, tigdan na siya ngunyan sa BHRMC. Ay ba po, so mga medic. Ngunyan dami, sir, yung kita digdi ka. Makakaurunta po sa trainer ka, Cam Norte po. Apa, sige daw. Pangalan? Hello po, good morning po. Sir, magandang umaga. Si Henry po ito sa DCGB, sir. Ano pong pangalan nila, sir? Jappy Gilas po, Jappy Gilas. Opo. Sir, ano pong nangyari sa player natin? Ay, bali po, umatake po ang Catanduanes, tapos nag-strike po sila, then dumidepensa lang po ang goalkeeper namin, tapos nung ma-deflect sa kanya ang bola, pagbagsak niya, ayun na po, doon na po nangyaring injury ko, pagbagsak po niya. Ayun. Anong laro yan, sir? Baseball ba yan? Softball? Football po, football. Soccer Football. Oo. Secondary. Tama, sir. Tama ba? Aksidente yung pangyari, sir? Ano ang nangyari talaga? Aksidente po, sir, kasi wala naman po siyang ka-contact na player po. Ayun. Opo. Kumusta po, Yes, sir, ang player ninyo? Kumusta po ang sitwasyon niya? Ay, hindi ko pa po ma-disclose kung fracture or dislocate po kasi nasa pa lang po. Dinala pa lang po ng medic sa sa hospital po dati. Opo. Lalaki ito, sir, o babae po? Lalaki po, lalaki. Lalaki? Ano po yan? High school o elementary? High school po, high school. High school, pero conscious naman po siya, sir? Okay naman? Conscious naman siya?
conscious naman po siya, sir. Okay naman po, nakakalakad naman po siya na maayos. Ayun. Kaya nga lang po, yung shoulder niya lang po, yung elbow niya lang po ang hindi niya may galaw. Oho. Saan siya, sir? Ano ang goalkeeper siya? Goalkeeper po, goalkeeper. Ayun, kaya pala, medyo mukhang na trabaho yan. Po sa mga goalkeeper. Oo. May pamalit ho kayo, sir. May pamalit ho kayo. Opo. Meron po kayong pamalit na player doon sa iwan niya? Meron po. May substitute goalkeeper po kami. Ay, very And good. yun po yung pumalit sa kanya. Opo. Good luck po, sir. Ingat po kayo palagi. Mabuhay po ang Camarines Norte. Okay po, salamat po, sir. Mabuhay din po kayo. Opo, Salamat. thank you. Jasmine? Yes, VP. Tama ba, Jasmine? Tabi, VP, kaso bago po, so laban kaning Cam Norte, Buda, Catanduanes, medyo gitgitan po, nagaigwa din po, diskusyon duman sa parehong kupunan po. Pero so dyan, dahil man dagdakula, so nasabing diskusyon po. Tapos, ganyan po, tablado po ang laban kang Cam Norte, Buda, Catanduanes. Ayun, okay. Ano yan? Baseball, tama? Baseball? Football po. Football. Opo. Itong goalkeeper baga dyan, ang trabaho niya, mapagalon. Yes po. Tagabantay ka VP, kang bola para dahil makalaog duman sa goal. Di ba? Yes po. Yes po. Ganyan, ito palang pagbagsak niya, duman na disquido sa player, duman may kuhan Yes. na nagka-problema. Yes Pero, po. pero nadakop niya sa bola? Nadakop niya sa bola? Kung binagsak siya? Dahil nga po, VP, na dakop sa bola, pero gari. Oo. Ayaw po, VP, na dakop niya po, walang sa bola. Tapos pagbagsak niya, dumanto na siya na Ayun. nadali sa ano niya, Napasala. sa elbow. Napasala sa kuhan niya, no? So bagsak niya. Dagdag ko pa tabi, VP, digde. Kasi bago po na nag-aarap po na kimedic, gari mga pirang minutos po ito bago. Dahil ko masabi sa specificong minutos ang pag-responder kang mga medic. Pero sige na pong sururiyaw kang mga players, tapos sa coaches man po nagsusuriyaw na. Oo. Alagad, aloy man po girangay sa pag-responder rin lang. Oh, so okay. Mga pirang minutos daw sa iling mo, dahil mo ma-estimate? Siguro, VP, mga lambas na ito sa rong minutos, Oo. mga lambas man po ito, VP, sa minutos po. Oh, yeah. Medyo consider pa yan. Considerable pa yan na Apa. kwarta. Madalagan ka pa siling duman sa, di ba ang base ang event na yan, yaon digdi sa may ang location kang kawat digdi sa may kwan sa may commencement ground. Hindi po sa oval. Sa oval VP. mismo, sa side. Opo. Okay, sige. So yaon na sa hospital so player kang Cam Norte. Yes po, VP. Sa Okay. okay. Yaw na po sa hospital. Okay. Sige. Thank you, Jasmine. Thank you, VP. Ayun, tabi ang karagdagang bareta di sa luwas. Jasmine Dosing, intern, Haling Bicol University, DCGB News. Thank you, Jasmine, sa report. Ali dyan sa compound kan Bicol University Oval. Yung nagkakaparadukan si Jasmine. Pero magayon ito. Pampira na ito, John. Primero na kasuhapon sa boxing. Diyan sa Albay Central, may sinugod man sa ospital. Tinamaan sa player sa liog. First round pa sana, nabungag sa liog. Aksidenteng nabungag sa liog. Dahil na siya, pag boxing baga, pag break baga, pag tapos kan sa wrong round, papainom mo kang tubig. Dahil na siya nakakainom ki tubig. Pero dipisilan siya na maghangos, buda maghalon ki tubig. Kaya, dahil natapos so kawat, sa round na ito, dinalagan siya sa ospital. Kaya, tinutukan ito ni Joanna Agripa, na-confirm niya na dahil man po ki injured mga tugang so halunan, nakuan lang, gari na nakigkig lang. Kaya suicide na pong player para sa boxing, safe man po kaso hapon yan. Ngunyan, wala namang kibago. Ako kaya nagkakawat ako kanyon, panakan elementary, abi kakawatan may kanyong, sulapugo na nyog. Ang bula may sunyog, so sulapugo. So tagas baga nyog, malumo, magyaanon baga yan. So tagas na nyog na alang na, magyaan yan. Liluhuan mo yan sa tahaw, makwasa na so, mahali dyan so tubig. Kanyog, pagluo sa tahaw, yung bigakawatan may sisipa. Pag napasalaan sipa mo, minatamaan sa bangguran, salbatan ng kulong. Ang medyo makatakot ka, dan sa goalkeeper, paminsan, mapasala ang salo mo, ludugan na buton mo.
Diba? Alright, mga tugang standby gym. Magbabalik kami. 8:54 na sa DCGB. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Generica Drugstore. Tayong mga ina, may suporta sa ginhawa. Generica Drugstore. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's Liver Lover, boys! An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's Liver Lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Generica Drugstore. Tayong mga ina, may suporta sa ginhawa. Generica Drugstore. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Hoy, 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 hoy! May bagong swabing energy drink! New Cobra Rice! Ang sarap! Grabe! Refreshing blue cola and lemon blast flavors na less sugar. Chill ka lang, dumiskarte. With L-theanine at less caffeine. Ang tumingin so suave. With vitamin A, New Cobra Rice. Swabing energy. With proper diet and exercise. Joshua Garcia to. Bili na sa suking tindahan. New Cobra Rice. Less sugar at less caffeine kaysa Cobra Original Flavor. May L-theanine at vitamin A pa. Kiko, Kiko sa puso ko. Subok kang matapat sa bayang Pilipino. Malinaw sa'yo ang patutunguhan. Pagkain mura, maaasahan. Kiko, Kiko sa puso ko. Mabubusog na rin pamilyang Pilipino. Kiko, Kiko sa puso ko. Kiko Pangilinan sa Senado, number 51 sa Balota. All ad paid for and by Kiko Pangilinan, 446 EDSA, Makati. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuderan, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, mismo infrastruktura, financial tabang medical. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahes ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na tigiistaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang ruweda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag wala nang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Jim, alas 9 na, Jim. Dumang ka na lang tabi, Jim, kay Pio. Sa tingog kambanwaan. Thank you, Jim, tabi sa pag-standby. An mayon, daragang magayon, marayrahay pag-ilingon, dai sana paghiroon. Yan. Thank you, tabi, Ate Angie Morcoso. Maray na aga tabi sa imo. Sabi kan texter, sir, may power interruption ngunyan, 25. Gari igwa po, pero napiktado, gari maslog in Taisan area, part of Taisan. Good morning, tabi, tigsik para kay Daragang Magayon. Natural heritage na perpikonon. Day pagdanyaran, kundi padabaon, simbolo kang Bicolanong Oragon. So mga loko-loko ang kaisipan, sabi papailawon, lagan ki ilaw, imbis daa magayon. Dai kay puhan ki makeover ni mayon. Natural na gayon, iyo ang atamanon. Iyo ang proyekto kang mga patalon. Dahil nangani na ayos ang kuryente, iyo pang inuton. Masupog man kamo pandok nindo mga makapalon. Isip paganahon, kwarta naman kan Bicolano o ubuson. Iyan, matindihan mga dawit-dawit nindo. Good morning, Henry. Mas maray tipuno na sana ang pundo na maiprograma dyan sa mayon. Kay puhan yan mga laser lights na iyan paglaugo na kita kan China. Magagamit para sa night drone attacks na is searchlight arog kan gamit kan Ukraine military. Palawan is a world destination of tourists because of its natural beauty. Mga matalion ang promoter kan project na yan. Obviouson man ang motibo. Alright, sige. Grabe ribok nindo kaiyan na mayon ta dahil mainiyan mahiro kung gabos kita na mga taga-albay dahil pagtugot na hero niyan. Magtarabangan kita na dahil iyan mahiro. Salamat. The project is not energy saving. Who will pay for the electricity bill? Definitely, it's the people's money. The best way to see the beauty of Mayon is preservation. Stop quarry. Alright. Yan ha. Mga reactions natin sa tuya tabing mga listeners ngayon na pag-aaga. Hindi po sa satuya na programa. Salamaton sa Saindo Gabos. Mga tugang goodbye. Maray na aga. Dahil kong personalan, si Henry M. Tagahapot lang. Mabuhay. Hoy, hoy, hoy! May bagong swabing energy drink. New Cobra Rice. Ang sarap! Grabe! Refreshing blue cola and lemon blast flavors